Niyugan Elementary School. Welcome to the second virtual commencement exercises for the school year 2020-2021 with the theme, Kalidad ng Edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang lahat po ay naanyayahang tumayo para sa pag-awit ng ating pambansang awit sa pamamagitan ng virtual presentation at susundan po ito ng panalangin na pangungunahan ni Zyrus G. Bantang, mag-aaral sa ika-6 na baitang, Calabarzon March, Himno ng Batangan, Out Laurel Hymn sa pamamagitan pa rin ng audio-visual presentation. Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng ating Panginoon, sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, pinupuri't pinasasalamatan ka po namin sa mga biyayang ipinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw. Ama, ang puso po namin ay puspos ang galak sa araw na ito, sa lahat ng biyaya at pagmamahal na ipinagkaloob niyo sa amin. Ama, salamat po sa isa na namang taong magtatapos. Sa kabila ng pandemya, ang aming nararanasan ay hindi ito naging hadlang upang kami ay makapagtapos ng elementarya. Panginoon, salamat po sa paggabay sa amin, sa ipinagkaloob ng talino at kaalamang aming natutunan. Salamat po sa aming magulang, sa kanilang walang sawang sakripisyo at pagmamahal sa amin. Maraming salamat din po sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang sawang pagtuturo, pagkabay at paglalay sa amin. Sa kabila ng hindi kami pisikal na magkakasama sa silid-aralan, Ama, alam po namin na ang aming pagtatapos sa araw nito ay unang hakbang pa lamang tungo sa inaasam naming tagumpay. Ang pagsubok na aming nararanasan na siya magiging daan upang kami ay maging matatag at mabuting nilalang. At hindi po namin ito magagawa kung wala ang pagkabay ninyo. Sa araw pong ito ng aming pagtatapos, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo. Buksan niyo po ang aming mata upang makita ang kagandahan ng paligid. At buksan niyo din po ang aming puso at isipan upang piliin namin matutunan ang mga bagay na naaayon sa inyong kalooban. Patuloy niyo po kaming gabayan sa mga landas na aming tatahakin at desisyon sa hinaharap. Naway gawin niyo po kaming instrumento upang ang inyong pag-ibig ay manatili sa aming buhay at maibahagi ito. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming kasalanan. Lahat ng ito ay idinadalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Makulay ang buhay.
Isang tinig, isang pangarap, isang bayang nagsusumikap. Magsama-sama, magkapit kamay pa, upang lakas ay makamtan ng sambayanang sinisinta. Laurel, bayan ko, masigla, maunlad, mapayapa. Pangarap ko, pangarap mo, buhayin ang bayan kung ito. Masigla sa pagmamahal, maunlad sa paglilingkod, mapayapa ang damdamin. Laurel, bayan ng Diyos. Laurel, bayan ko, masigla, maunlad, mapayapa. Pangarap ko, pangarap mo, buhayin ang bayan kung ito. Masigla sa pagmamahal, maunlad sa paglilingkod, mapayapa ang damdamin. Laurel, bayan ng Diyos. Mapayapa ang damdamin. Laurel, bayan ng Diyos. Atin po ngayong pakinggan ang pagtanggap na pananalita ng Ulong Guro 2 ng Niyugan Elementary School, Ginang Marilu O. Solis. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat, sa mga magulang, mga guro at mga magsisipagtapos ngayong araw na ito, at sa lahat na makakasaksi ng second virtual graduation na ito ng paaralang elementarya ng Niyugan. Kayo po ay malugod kong binabati at tinatanggap sa isa na namang pagtatapos ng mga batang nasa ika-6 na baitang. Muli na namang sumapit ang araw ng pinakahihintay ng mga batang magsisipagtapos ngayong taon, na kung saan ay maluwalhating nakatawid sa hamon ng panahon sa tulong ng mga magulang na siyang naging kaagapay sa pagkatuto ng kanilang mga anak. Tunay na ang taong panuruang ito ay punong-puno ng pagsubok, subalit ang mga ito ay hindi naging hadlang upang hindi matuto at makatapos. Guro, magulang at maging kayo mga minamahal na magsisipagtapos ay nakaranas ng matinding sakripisyo upang matamo lamang ang minimithing tagumpay. Kaya't sa pagkakataong ito ay dama ko ang inyong kasiyahan sapagkat nalampasan at nakaraos sa isang hamong ngayon lang naranasan. Hamong naging daan upang lalo pang magsumikap na marating ang hinahangad na matapos ang pag-aaral. Mga magulang, binabati ko po kayo higit sa lahat, sapagkat kung wala ang inyong walang sawang paggabay sa pag-aaral ng inyong mga anak, ay hindi nila ito mararanasan, ang araw ng kanilang pagtatapos. Ganon din sa mga gurong natiyagang sumubaybay sa araw-araw ng kanilang pagsasagot ng module sa kanilang mga tahanan, sa patuloy na suporta nyo upang maigiya ang mga batang ito sa mga gawaing inyong ibinigay. At sa inyo mga batang magsisipagtapos, binabati ko kayo ng isang maligayang pagtatapos. Naway lahat ng inyong natutuhan sa ating paaralan ay manatili sa inyong puso't isipan upang sa dako paroon ng inyong pag-aaral ay magamit nyo ito at magsilbing gabay. Bagamat naging mahirap ang inyong naranasan ngayon sa inyong pag-aaral, sapagkat hindi nyo nakasama ng harapan ang inyong mga guro, ay nakita ko sa inyo ang pagsusumikap. Naging matatag kayo at nagawa ninyong lahat ang mga gawaing ibinigay sa inyo. Naipakita ninyo na kayang-kaya nyo sa kabila ng pandemyang ating nararanasan. Tunay na hindi ito naging hadlang upang kayo'y matuto
At ngayon nga ay heto na kayo, nakahanda ng tanggapin ang sertipiko ng inyong pinaghirapan. Ang tangi ko lang habilin sa inyo ay patuloy kayong mangarap, ipagpatuloy ang sinimulan, sapagkat hindi dito nagtatapos ang lahat. Ito'y simula pa lamang, kaya lagi ninyong tatandaan na sa bawat pangarap, kahit na may dumating na pagsubok, ay magpatuloy tayo, sapagkat lagi niyo ring iisipin na tayo ay may Diyos na handa ring gumabay sa araw-araw. Magbibigay sa atin ng tamang direksyon kung ano man ang ating naisin sa buhay. Magandang araw pong muli at marami pong salamat. Congratulations! Sa pagkakataong ito, tayo ay makakarinig ng pampasiglang pananalita na magbubuhat kay Ma'am Leonor M. Briones, DepEd Secretary, Dr. Francis Cesar B. Bringas, Regional Director, Ma'am Myrtle M. Everdomis, SESO 5, Schools Division Superintendent, at Dr. Agrifina A. Drain, Public Schools District Supervisor. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations,
teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message.
What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope
You will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be sure, be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan at lalong higit sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong module. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring may pagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning may pagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at may pagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang makasiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performances sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa bagong normal. Kay daming bago at katangi-tangi nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lang man natin na isagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagbabagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkakamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway
Patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isaisip, isapuso, at isabuhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyong dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder, kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pinasasalamatan ko rin ang ating ipinapaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos at naway ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag at mapagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Sa mga kabataang magsisipagtapos ngayong taong panuruan 2021, mga guro, mga magulang, mga panauhin, magandang araw sa inyong lahat. I am deeply honored to witness this significant event in your lives. To every graduating student, this day is a remarkable day to harvest the fruit of your labor. After all the endless battles brought by the challenges of the new normal, which no one could ever imagine, we emerged victorious in this fight, and this occasion is the most fitting climax to claim the victory. To your parents, this is another milestone in their lives, because of the very instant they became your teachers and eventually embraced the role, which was quite unfamiliar to many. Thank you, dear parents, for having your homes filled with so many stories of success and beautiful memories that you will treasure for the rest of your lives. Sumasaludo po kami sa inyong lahat. This year's graduation theme, strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic, reflects every stunning struggle everyone has experienced, which made teaching and learning at home happen
just as it was in the classroom. The pandemic times have been difficult, but your resilience, grit, and collaboration have brought you this far. Every school gave its best shot to create ways and means to continue learning amidst the shortages, threats, and difficulties of distance learning. We can underestimate the presence of our barangay officials, Parents Teachers Association, and local government executives for providing platforms, supplies, materials, and equipment to sustain our learning continuity plan. Everyone has taken his share in finding means to bring you here today. Mabuhay po kayo at taos-pusong pasasalamat ang aming ipinaabot. Magsilbi sana kayong inspirasyon ng ating mga kabataang magsisipagtapos upang maging mabuting mamamayan ng ating bansa. You've gone through a lot of adjustments because of these changes. Vital concerns have been raised, such as the kind of instruction that will be provided at home, how your parents will manage learning at home, and what class schedule will full-time working parents employ. How about our teachers? Do not forget how much they have gone through for your modules and worksheets, online and offline, before and after you have accomplished everything. Mga bata, alam ba ninyo na habang tulog na tulog tayong lahat sa ating mga tahanan, ang ating mga guro ay gising at patuloy na gumagawa ng mga activity sheets at learning plan na ipapadala sa inyo linggo-linggo. Kaya hinihiling namin sa inyong lahat, mga kabataan, magulang, mga panauhin, na tulungan ninyo kaming may pagpatuloy ang edukasyon sa kabila ng pandemya upang makamit ng mga kabataang nasa ating harapan ang kanilang mga pangarap. As your superintendent, I am happy to share the excitement that you feel today. I wish you and your family enjoy all your triumphs ahead for the greatest of you. Good luck, congratulations, at maraming salamat po muli sa inyong lahat. To the faculty and staff of this school, our very supportive education partners, our dear parents, barangay officials, and the whole community, and most of all, to our dear graduates, completers, and awardees, a pleasant good day. As your public schools district supervisor, it is with great honor and privilege that I convey my best wishes and profound felicitations to all the graduates, completers, and academic awardees of the school year 2020-2021. I know you've been waiting for this moment, your graduation and moving up ceremonies. This year's celebration is different. Because of the COVID-19 pandemic, we have to prioritize keeping you safe from the virus. In line with regulations that prevent the spread of this virus, we cannot host a face-to-face ceremonies at the moment. We also don't know when this virus can be cured, but we do know that your life cannot be on hold because of this virus. Due to this pandemic, the graduates of 2020-2021 will be one of a kind to remember. You will be in history. Of course, most of you are longing to walk on the stage to receive your diplomas. Unfortunately, you cannot do it.
but your school has hosted virtual graduation ceremonies for you, our dear students, to showcase your success and celebrate along with your families. This pandemic will not stop you to dream for the future. As the saying goes, the sky is the limit. You must spread your wings and soar high. In line with this year's graduation theme, kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. I would like to commend your hard work and perseverance to complete the school days despite of a remote learning modality. No doubt your life was disrupted. There was added stress and uncertainty. Despite these challenges, or more accurately, because of them, you became stronger. You are a stronger student having tested yourself. You have overcome the unexpected and persevered. You are a stronger person, finding the ingenuity and resolution you did not know you had. As you cherish the fruits of your hard work, I wish that success keeps following you in everything you do. Dream new dreams, embark on who you are, embrace life with passion, and keep reaching for the stars. Shine on and go for it. You all should feel so proud of your accomplishments and perseverance in the most uncertain of times. Now, it's time to take the same determination and apply it to your next journey. To our dear teachers and school head, thank you for always there for our school children, teaching them, mentoring them, giving them the extra help they needed. Thank you for giving them your time. You have and will continue to be a great influence on them. Thank you for the great work you did and the huge impact you made in young people's lives as their teachers. Thank you for your unconditional selflessness, your unwavering support, your countless sacrifices that have opened many doors for them to grow and succeed, and all of the little and big things you have taught them along the way. I know how proud you are of them. To our dear parents, who are always incredibly supportive and guide our learners, thank you so much. I know you have exerted a lot of efforts to guide and support your children's education, especially during this time. May you continue to be our best partner in molding the minds and hearts of our future nation builders. To our dear graduates, completers, and awardees, you have dreamed, you believed, you strive, and you achieved. You are an inspiration to all of your family members. Well done. Congratulations on your achievements. All the best in the next journey. God bless you. Ngayon ay dadako na tayo sa pinakahihintay ng ating mga magsisipagtapos. Ang pagsusulit sa mga batang magsisipagtapos, nagagampanan ng kanilang gurong tagapayo, Ginang Melissa T. Esguera, at susundan ito ng pagtanggap at pagpapatibay sa mga batang magsisipagtapos, nagagampanan ni Ginang Marilo O. Solis, Ulong Guro 2 ng Niyugan Elementary School. Po ng kapangyarihan ay pinagkaloob sa akin bilang gurong tagapayo na ika-6 na baitang, malugod ko po ay sinusulit ang 20 batang lalaki at 9 na batang babae na may kabuo ang 29 na maluwalhating nakatugon sa K-12 curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Magandang araw po sa ating lahat. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin
ng Kagawaran ng Edukasyon bilang ulong guro ng paaralang elementarya ng Niyugan ay malugod kong tinatanggap, pinatutunayan at pinagtitibay ang pagtatapos ng 20 mag-aaral na batang lalaki at 9 na mag-aaral na batang babae na may kabuuang 29 na maluwalhating nakatupad sa K-12 curriculum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon ngayong 14 ng Hulyo 2021 dito sa paaralan ng Niyugan. Mga batang magsisipagtapos sa taong panuruan 2020-2021. Alcaraz Justin Charles, Baluntong Carl Vincent R, Jez Zane Kenneth G, Gonzales Jeremy C, Gonzales Janjian L, Gonzales Stephen Howard E, Granzore Ryan Chris G, Landicho Jason V, Landicho Janrazel B, Landicho Marion S, Lee Jan Angelo D, Magsumbol Jeric D, Magsumbol John Patrick A, Punzalan Chris Anthony B, Sabigan John CJ S, Sabigan Mark Joseph A, Sabigan Wayne Cedric U, Sanchez Sian T, Villanueva Joshua M, Abanes Gemaline H, Arandia Jillian L, Bantang Zairish G, Castillo Jasmine L, Orula Laika Jean S, Pulido Jana Erica Miel P, Salen Bianca Isabel G, Sanchez Joy Ann G, Santiago Alexa G. At yan po ang mga batang nagsipagtapos sa taong panuruan 2020-2021. Mga batang nagkamit ng karangalan sa taong panuruan 2020-2021 sa Modular Distance Learning. Abanas Gemaline H, may karangalan. Baluntong Carl Vincent R, may karangalan. Bantang Zairish G, may karangalan. Castillo Jasmine L, may karangalan. Landicho Janrazel B, may karangalan. Landicho Marion S, may karangalan. Lee Jan Angelo D, may karangalan. Orula Laika G S, may karangalan. At Sanchez Sian T, may karangalan. Sa pagkakataon pong ito ay ating mapapakinggan ang isang mensahe na magbubuhat sa isa sa mga batang nagkamit ng karangalan sa ika-6 na baitang, Jasmine L. Castillo. Sa ating pong District Supervisor, Dr. Agripina A. Dirain, sa ulong guro ng ating paaralan, Ginang Marilu Osolis, sa mga guro, sa pamunuan ng PTA sa pangunguna ni Ginoong Rodel D. Mailig, sa aming mga magulang at sa kapwa ko nagsipagtapos. Isang mapagparang hapon po sa inyo lahat. Sumapit na ang araw ng ating pinakahihintay
ang araw ng ating pagtatapos ng elementarya. Bagamat sa ganitong virtual lamang natin makikita na tayo ay nagtapos. Pinatunayan naman natin na kaya natin ang hamon ng pandemya sa ating pag-aaral. Pinatunayan natin na kahit bago sa atin ang ganitong uri ng edukasyon, naipakita naman natin na sa tulong ng ating mga magulang, guro at ating mga kapamilya ay ating napagtagumpayan ang hamon na ito. Marami pang hamon ang ating kakaharapin sa ating pag-aaral at nasusubok sa ating tatag at pasensya upang atin itong mapagtagumpayan. Pero dapat natin isipin na ito ang magpapatibay sa atin upang maging handa sa hamon ng buhay. Maging matiyaga tayo sa ating pag-aaral, isaisip na atin itong sandata sa pagkamit ng ating tagumpay sa buhay. Walang pandemya makapipigil sa atin na makamit ng ating mga pangarap sa tulong ng ating mga guro, magulang at ng buong may kapal. Di man tayo nagkikita, nagkakasama at sadyang nasasabik ng ating mga gawain sa paaralan. Patuloy tayong magdasal na sana ay matapos ng pandemya ating kinakaharap at bumalik na sa normal ang lahat. Muli, magandang hapon po at mabuhay po tayong lahat. At para sa pagtatapos po ng ating palatuntunan sa araw na ito, ako po bilang Pangulo ng Samahan ng mga Guro ay mag-iiwan ng isang maikling pananalita para sa ating pagwawakas. Sa atin pong Public Schools District Supervisor, Dr. Agrifina A. Dirain, sa ulong guro 2 ng Niyugan Elementary School, Ginang Marilo O. Solis, mga kapwa ko guro, sa pamunuan ng PTA sa pangunguna ni Ginoong Rodel de Mailig, sa mga magulang at lalo't higit sa mga batang nagsipagtapos, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Tunay nga na isang malaking hamon para sa ating lahat ang panuroang 2020-2021. Maraming pagbabago ang hindi natin inaasahan, lalo na sa larangan ng edukasyon. Maraming pagsubok ang inyong napagtagumpayan sa tulong ng inyong mga magulang at kapamilya. Saludo kaming lahat, lalong-lalo na kaming mga guro sa inyong dedikasyon, sa inyong pag-aaral. Tunay nga na walang makapipigil kahit anong pandemya sa pagkamit ng inyong pangarap sa buhay. Maging matatag kayo sa hamon ng inyong buhay. Gawin ninyong inspirasyon ang inyong mga magulang na siyang gumabay sa inyo, lalo't higit ngayong nasa modular distance learning tayo. Sila ang nagsilbing guro ninyo na sa kahit anong paraan, ipinaiintindi sa inyo ang mga leksyon na hindi ninyo maintindihan. Palagi ninyong tatandaan na kaming mga guro ay palaging nakaalalay sa inyo, ganun din ang inyong mga magulang, upang lalo ninyong maintindihan ang mga leksyon sa paaralan. Masaya kami sa inyong tagumpay. Hangad namin na ang mga magagandang bagay na inyong natutunan sa ating paaralan ay baunin ninyo sa pagtupad ng inyong mga pangarap. Hihintayin namin ang inyong pagbabalik sa ating paaralan, dala ang inyong tagumpay. Congratulations, Class of 2020-2021. At dito na po nagtatapos ang ating maikling palatuntunan. Muli, magandang araw po sa inyong lahat.